lang, baka bakit pa sa ano. Ilan yung mga opportunity. Nakuha ko. Pwede ko ulit ang bagay, ha? Apo. Pag-order na parang mga pangalaman. Mag-order ako tayo ng 3 days. Tapos, pwede ko ulit ang bagay. Pag nakaulit na to, pwede na naman ito. Pag-order na ito. Ito natin dito. 3 days din.